God's loving mercies protect and guide you always. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling. A.M. Eagles Flower Shop, delivering happiness. May karon diri sa Daddy's Pizza para mag-surprise kay Andrea Buesa. So diri ipahatod sa mother father kay diri na sila nangaon guys sa birthday. Mag-surprise kay Daddy's Pizza. So atong lato na si Andrea Buesa. Interest wala pa ulan unsa mga man. Andrea present. Ma'am, ikaw ning nag-order sa Pamilaran yan ngayon? Pero, Opo. Dog niya mong yatod. Iro mo ni ma'am, magpahatod rin sa mga ma'am. Siya mo kapunta ka ni. Ikaw na nag-order ni ma'am. Naka-iro sa inyo ha? Basig ipares niya itong iro mo ma'am. Siya pangalan si mong iro? Poli. So kani Pamilaran yan nga, duha ka buhok. Puli man talaga, tayo mo ng kwan ko. Paano mo ni? O dili mo ko ng kwan no? Tapos yung delivery mo ko ni ma'am? Balog. So gusto mo makita ang iro ma'am? Pero after kay kinala bayaran nimo. Kaya mo na siya ma'am? 8,000. 8,000. Ay, 8,000? Opo, duha ka buhok. Hilig di kay giro. Sige ka ma'am, sige. Sa mo magilig ipatod ma'am. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Sumama yung hapon o happy 17th birthday. Ang kaila-ila dami ako rin si MM and kani si Abby. We are from A.M. Eagles Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surprise sa December. Kapag kasi sa kahatagan ni Mamo, Anet, or ba si Uyab Nimo? Nay mo Uyab ni Uban? Wala. Bawal eh. Ay, sige. Basikan admirer ni mo naghatag. Nasa yung mensahe ma'am, pero sana po basakon, kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your silence. Yay! Happy birthday! Nakulay message. So, anak siya. Baby, we fervently pray for your continuing healing and may God's loving mercies protect and guide you always. Love much, Grandma, Papa, Ma'am Pong, Madix, Mason, and Tito Brian. Sige, so bisa may muna diri og message para sa inyo ka-auntie. Kanang kuan. Isugo ko ni tita na para pa-surprise ani siya. Ako kayo kay maglibog may ang pinamudili. Maano kay kasi masakpan min niya, apit may masakpan. Niya, ano ni naitabon na niya. Yang ilang kami. Tita, nalipay mi tita nga na successful ang ang day ni Andrea. Happy kay siya tita, tapos ako po din ang nagtabang kay kay may isa tita. Kabalo Happy ko kumita tita na. ang friendship karon nag-last gihapon for hapit na almost 3 years. Kay walo mo tanan, siya rin yung nakabalo. Wala
sa group chat namin. Kita na Naman siya. niya. Abi Sige. ni Traidor. Happy birthday! Kaning stay guwapay. Stay buot ka na. Salamat, madam. Sige ma'am, ikaw ma'am, sa may message mo sa imuhang family o sa imuhang mga friendship. Thank you kayo sa mga sa mululang nga sa US and also sa akong grandpa po, kamami pong samot na po sa akong papa. Gimingaw. Gilak ni siya, uy, birthday kanina pa. Ayaw gilak-gilak birthday ni mo. Kalipay na na siya. Tears of joy na, tears of joy. Unsa pa yun? Limiti mo pumasok ko sa akong papa pero love ko na ko akong papa. Also sa akong mama, sa akong family, maski maldita ko, inugya po kong kitawat. Siyempre. Sa friends ni mo. Thank you kayo mga traitor. Bahala nag-Traidor, basta din lang screenshot. Yeah. Kaya nag-request mo si Kuan, sila nga kanang musayaw na kakauban sa mga friendship. Mo na lang gusto. Request na nila. Okay na! Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan ang Bigos Flower Shop lang doola